po, we're making a puppet dragon. So, ang mga materials po natin ay white paper, any colored paper you want, scissors, glue, and ball pen or pencil po. So, ang una po natin, ang nagawa ko na po yung first material parts. Ginamit ko lang po yung colored paper, tapos finold ko po siya in half. Tapos, ginanto ko pa po siya para makamake nitong 2 pieces para dun sa ating head at horns or ears na ating ilalagay sa dragon. Sorry guys. Okay siyang gawin. Hello guys. So guys, pagkatapos po natin siyang i-fold, next po natin gagawin ay i-fold po ito in half. In half. Guys, in half. May taga-ulit ang dito. Yan. So, magiging ito po ng first step natin ay ganito. Para po dun sa pagbuka-buka ng dragon, mouth ng dragon. So, lagay po natin muna ito sa gabi. Next po natin gawin ay grab po muna tayo ng pink paper lang Pink din po. paper. Fold po ulit natin. Tinold mo lahat po. Sorry po bata sa atin dahil tinold mo lahat. So, cut po natin ito sa middle. Ang gamit na yung pink paper. Guys, at its great that all. At its great that all origamis. So, ganito po dapat yung magiging itsura niya. Pambuka po naman. So, ito po mga outings natin na ito, igaganto lang po natin. Same lang din po dito. Yung isa po, hindi natin puputulan. Still natin siya ng ganyan. Kasi yung isa po, kailangan po natin siya putulan para we have 2 pieces. Next po, ito pong dragon head natin. So, ito po, bubukahin po na, tutupiin po natin itong top na ganito. And then, papasok po natin siya dito.
guys, natapos na po yung aming puppet dragon. So, I hope you guys enjoyed this video. Thanks for watching. And don't forget to subscribe. And don't forget to subscribe and leave a like down below. Bye. Thank you guys. Love you. Bye. Bye-bye. Bye-bye.